Sarap. So, ngayon mga loves, na-miss ko na naman yung sabaw. So, ito yung baka, magnilagang baka tayo. Ito yung simpleng nilagang baka na gawa ko mga loves. Ang dito lang nilagay ko is yung ating malunggay frozen, potato, at saka habang sili, at saka ginger, of course, at saka yung ating karning baka. So, kakain lang ako mga loves kasi ang sarap nito. Yan, sabaw po tayo. Love o sabaw. Sarap. Ang guys, dahil sa ano, yung sili na ano, green. Tingnan natin ha. Wala na, hindi na ako mag-suka. Sarap. Kain tayo. Sarap-sarap. Basta talaga nilag ng baka. Simple lang siya mga loves. Simple. Simple lang yung ano guys, pero masarap. Very simple. Hindi na kailangan ng suka na maanghang pa dyan. Marami pa rin gumagamit sa ano, sa Pilipinas ng magic sarap. Meron akong narinig yun ba? Kasira yan sa atin. Ang bilis makasira ng kidney. Yun yung narinig ko. Yung ang dami na magkasakit sa kidney. Sa Pilipinas. Ang dami. Meron tayo ditong paksiw. Kain tayo ng paksiw mga loves. Kamayin ko na to. Hindi ako kumain ng taba ng kapag ganito. Di ba yung karne may taba yun? Hindi na ako kumakain ng taba ng ganito kapag nasabaw. Pero kapag ano, hindi naman maraming kain ng taba kapag i-grill ko. Kumakain ako ng kaunting taba sa beef. Kunti lang. Malasa kasi siya kapag naka-grill. Ang sarap. Sobrang tender. Hello guys. Voice over man jud niya good. Hello guys. Hello guys. Diba? Natay sa bukid be. Danbury. Danbury. Sabi ko kay Mama, we're going to Danbury. What? Sabi ko sa'yo nga Danbury. Danbury. Ano? Sasakyan parang lumipad. Parang mag-exit na ako dito. Hindi pa. Wala pa man sinabi. Malapit na. Nandito na kami sa Muling. Doon tayo mag-park, of course, malapit doon, no? Ay, dito yung party B, sa baba doon. Nung nag-party noon dito. Sa baba. Asan man yung asa? Alam, may mga sapat, chinilas dito, dali. Si Brenda. Be, ganyan ka mag-vlog, be. Ipatago lang. Bagay ito sa'yo, be. Tara. Be, maganda to, be. Be. Parang sa akin. Hala, oo, be. Maganda yan, be, pang araw-araw mo. Ay, grabe naman. Parang gusto ko to, be. Pero masakit, be. Oh. Parang masakit. Kakaiba din itong mag-vlog. Matigas siya. Pwede, ah? Pang bahay ba? Loob ng bahay ba? $150. $1. $1. Ang ganda i-padala. Ano yan? Pang ano ba? Pang labas? Pang labas? Asa daw? Patingin daw? Diba? Maganda. Pang bahay? Pang... Ang daming ano. Mapuntahan natin. Meron pa doon sa kanila. Ha? Alam mo, maganda ito dito, Bi, upang maginaw ba? Oo. Marami akong brabi. Sure ka? Oo. Bukas sa panlalaki kasi mas mahaba. Ano mo nga, Bi, anak, hawakan mo. Ay ano? Mahaba pala, Bi, kigwa. Kigwa man ito eh. Ano bang ano, Bi? Ito, grape. Alkansi talaga ako dito mga loves kasi look. Asan yung sayo? Isa lang.
Tara. Uy, maganda, B. Bagay yan sa'yo. Itim pa. Diba? Oh, malaki din pala ito dito, no? Okay. Asan Sara dito? Hala ka, B. Patay ka, B. Patay juga. Masarap guys. Masarap siya. Budol-budol kami yata. Nabudol kami. Akala may naman medium. Binigay pero Large pala. large pala to. Ito na. Nagpunta kami sa ibang state. Ibang state naman ito. Para babili lang ng drinks na piña colada. And then, tinanong pa ni Brenda yung ano. Sabi pa namin, nilagyan mo ng ano? Ram. Ram? Kasi may ginaganon siya. Ganun siya. Dalawang beses. Sabi ko, patay. Asan ka? Doon ako. Huwag kang uupo dito sa ano. Tara. Alis na kami mga loves. Woo! Ang init! Oh God. Ano yung nilagay mo? Nilagyan mo ng ram? Sabi ko gano'n. What? Did you put some alcohol? No, alcohol. Kasi nga Spanish. Spanish sila, no? Hindi sila makaintindi, no? No. Eh, di ba kasi ang pinakulada ay may ram? Di ba ang medium is ano? 7 Hindi something. ko tinignan kasi yung price. Nandun ang price sa baba. Hindi ko tinignan. Sabi ko, 2 medium. Dito pala kayo, no? Dito pala. Bakit dito? Nakailang beses na ako dito. Nakalima na yata. As in? Ako, ito yung pangalawang beses ko dito. Matagal na yun. Kayo nila. Ako lang nag-drive dito. Nung ano. Kasi birthday ng ano, apo. 3 years ago? So yun mga loves. Nandito sa Brenda. Bye guys! Hindi pa nga ako nag-bye. Ay. Si Brenda guys, natawa ako guys. Ayaw ko si Brenda papasukin doon sa laundry area pa. Naituloy ako sa katawa. And then hi baby, I love you. Ayun, let's go Auris, come on. Come on. Yun, ito lang yung binili namin at saka yung drive namin is back and forth 2 hours, no? Ito yung nabili ko doon sa Primark. Ay, panty. So ngayon, meron na tayong panty. Sinasabihan ko palagi si Tami, wala akong panty. Meron akong panty mga loves. Ay, pero alam nyo na. Yun. Meron tayong panty. Ito yung panty. Ay, maganda ito mga loves. Maganda siya. Look, oh. 3 kulay. 3 kulay. Yun, panty natin. And of course, dahil nga si Tami, bumili din ako ng bra. Dahil palagi kong sinasabi, wala akong bra. Diba? So, bumili ako ng bra. So, let's see. Alam mo mga loves, itong bra kasi, I'm very picky kasi all the time na magsuot ako ng bra, masakit. You know, masakit. Dito na side, ito siya dito na side. Gusto ko talaga yung talagang hindi nakaano, ganun ba ipit. So, yun yung ano ko, dilema ko mga loves kapag kapag may bra, kapag may bago. So, yun siya. Hopefully, ito hindi siya masakit, no? So, yun. At saka, yun, malaki siya kahit wala tayong didi. Lakihin natin para naman feeling malaki. Ang size po nito is 36A. 36A. Diba? Parang sobrang laki naman ito, uy. Ay, okay lang siya. So, yun. And then, of course, guys, meron akong binili, no? Nung nagpunta kami sa Primark. Bumili ako ng ganito. Medium ang kulay. Kaso, sinuot ko siya. Ang problema, sobrang sikip. So, bumili ako ng large. So, yun, ipadala ko na lang yan sa Pinas. Yung ano, yung nabili ko ng una. At bumili din ako nito. Look, oh. Pangbahay. Pangbahay. And bumili ako ng pangbahay din. Mura lang po ito, 150.
lock. Yan. 150 and ito, okay na siya. Pahits na siya mga loves. Ito na yung suotin ko dito sa loob ng bahay. Kasi nakatiniil ba. Nakauwi na si Brenda. Kasi magluluto pa yan siya daw. And then it's already 5 o'clock. So, yun, magluto pa siya. Anyway, so yun lang yung nabili ko mga loves. And, yun. Si Mr. mamaya pa yung uuwi, no? So ngayon, kailangan ko lang ayusin yung bedroom bago tayo matulog. So ngayon, ang ginagawa ko is nilalagyan ko yung, may gulong kasi itong aming bed, so kailangan ko lagyan ng protection. So ready na po tayo matulog. Si Tami, bukas pa yun makarating. And then, itong ating bed, minove ko dito malapit sa wall, malapit sa bathroom dito. Ito yung bathroom doon namin. Minove ko siya dito. Kasi po, dito na side kasi naprotektahan ko na. And then, pagdating ko dito kanina, sabi ko, i-move ko nga ito. Ang hirap i-move, guys, kapag naprotektahan na yung wood na floor. Ang hirap i-move kasi yung parang may pagka-sticky. Hindi na siya sticky. Parang hindi na siya soft i-move yung bed. So, kaya naghanap ako ng paraan. So, kaya napagod talaga ako. And yun, nag-enjoy naman kami sa aming shopping ni Brenda. Mahilig ako sa ganun mga loves. Meron na ako number 11 dito, no? So, gusto kong mag-try na talagang hindi na ako mag-ganun kasi talagang meron na akong number 11. But anyway, so yun, bukas, tapusin ko dito and then hopefully ma-arrange ko na itong bedroom namin mga loves kasi sobrang kalat. Uy, ang dami ko ditong gamit. Naka-move lahat. Ang dami. Kasi po, yun, nag-cleaning ako dito. And then, hanggang pa natapos. Kahapon pa ito. And then, ngayon, hindi din natapos dahil umalis ako. But anyway, good night mga loves. Thank you so much for watching. Bye!